Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita po namin sa inyo ang pagluluto ng pork tripe at ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, pork tripe, sibuyas, bawang, salted black beans, green na sili, atsuete powder, toyo, at saka oyster sauce. Ngayon po ay uumpisahan na po naming hiwain ang ating pork tripes. Ganyan lang po, kaliliit. Kailangan po pahaba ang paghihiwa ng ating pork tripas. So ngayon po ay patuloy po tayong maghihiwa ng ating tripas ng baboy. At pagkatapos po ay lulutuin na natin to at gagamitan po natin siya ng syempre cooking oil. Ngayon po ay uumpisahan na po naming lutuin to. Ngayon po ay ito-turn on na natin ang ating stove at isasalang na po natin yung ating kawali. Pagkatapos ay bubuhusan natin ng cooking oil at paiinitin po muna natin. Ngayon po ay hihintayin lang po natin na uminit itong ating cooking oil. Ngayon pong mainit na ay pwede na po nating ilagay ang ating garlic. Yan, hahaluin lang po natin siya. Hanggang sa mag-brown na po yung ating bawang. At saka maaamoy na po natin yung aroma ng bawang. Tsaka po natin ilalagay yung ating sibuyas kapag mabango na po yung ating bawang. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang ating sibuyas. Hahaluin lang po natin siya. At hihintayin po natin na bumango yung ating sibuyas. So, ayan na po. Pwede na po nating ilagay ang ating pork tripe. Ngayon po ay hahaluin lang natin para mag-scattered yung amoy ng ating bawang at saka sibuyas doon sa ating pork tripe. Palalakasan po natin ng konti yung ating stove. At ngayon po ay maglalagay na po tayo ng toyo. 2 to 3 tablespoon ng toyo. Pagkatapos po ay hahaluin lang po nating maigi. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng annatto powder or atsuete powder sa ating adobong pork tripe. Mga 1/2 teaspoon ng atsuete powder po ang ilalagay po natin para po sa ating pampakulay yan. Yan, ang ganda na po ng kulay ng ating pork tripe. Ngayon po ihahaluin po muna natin para po magpantay yung kanyang kulay. Tapos pahihinaan po natin ng konti yung ating apoy para hindi po siya masunog. Madali na lang po itong lutuin kasi ginamitan po namin kanina ng pressure cooker.
Kaya malambot na po siya nung niluto namin. Kasi kailangan po talagang palalambutin tong pork tripe kasi matigas po siya pag hindi po pinapalambot. Ngayon po ay patuloy lang po tayo sa paghahalo ng ating pork tripe para hindi po siya masunog. Ayan na po. Tapos, ngayon po ay pwede na nating ilagay ang ating salted black beans. Or tausyo. Tausyo pala yan sa Tagalog. Yan. Tapos halo lang ng halo. Kapag naaalatan po kayo dyan sa black beans ay pwede nyo pong hugasan at gumamit po tayo ng oyster sauce. Yung sa amin po ay hinugasan po namin kasi masyado talagang maalat yan kapag hindi huhugasan. Ngayon po ay hahaluin na naman po natin para hindi po siya masunog yung ating pork tripe. Ngayon po ay isusunod na po natin ang ating green na sili. Ayan na po. Para po sa pampabango yan ang ating sili. Kaya po ginamitan po namin ng sili. Para mawala po yung langsa ng ating pork tripe. Pero hindi naman po talaga mabaho ang pork tripe kapag maayos ang pagkakalinis. Ayan po. Tapos hahaluin lang natin ng hahaluin. Ang sarap na po niyang tignan. At saka napakabango na po ng ating pork tripe. Hihintayin lang po natin na maluto ang ating sili. Tsaka natin papatayin yung ating apoy. Malapit na po ito. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng oyster sauce sa ating pork tripe adobo. Mga 1 tablespoon po ng oyster sauce. Ngayon po hahaluin lang natin para po malagyan lahat ng ating tripas ng baboy. Napakasarap po nito. Pwede rin po itong pangpulutan sa mga umiinom dyan. Kasi masarap po talaga siya. Ngayon po ay luto na itong ating tripas ng baboy. Ngayon papatayin na po natin ang ating apoy. At hahanguin na po natin to. Para ma-serve na natin. Ito na po mga mamamayang ang ating pork tripe adobo. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!